Nagtalaga po ang Police Regional Office 1 or PRO1 ng nasa 1,000 personnel mula po sa Civil Disturbance Management or CDM upang tiyakin ang kapayapaan, kaayusan at kaligtasan ng publiko sa dalawang malalaking pagtitipon ngayong Nobyembre. Ang mga tauhan po ay magbibigay ng seguridad sa Rally for Transparency and a Better Democracy ng Iglesia ni Cristo mula Nobyembre 16 hanggang 18 at muling imomobilisa para sa trillion peso march sa darating na November 30. Ipinahayag po ni Police Brigadier General Dindo Reyes, Regional Director ng PRO1, ang kahandaan ng pulisya upang masigurong kaayusan na daloy ng parehong aktibidad. Ayon sa kanya, prioridad ng PNP ang seguridad ng mga lalahok at ng publiko at titiyakin na ang mga pagtitipon ay isasagawa ng payapa at maayos habang pinapangalagaan ang karapatan ng mga mamamayan. IFM News. IFM News. IFM.